Ayan guys, magluluto tayo ngayong araw ng sweet and sour fish. Bali gamit ko tilapia ang isda. Ayan. Piniprito ko na yung isda. Ano lang muna natin siya, golden brown. Kasi maluluto naman siya sa sauce mamaya. Ang dalang buhay namin dito, luto-luto. Kadalasan pag nagluto, umaga hanggang hapunan na yun, para isang luto na lang. Pero ako ang ginagawa ko, ang luto ko sa umaga hanggang ano na, ay gano'n, hapunan na. Iba kasi, dalawang araw yung ulam yun. Bali, iniinit na lang nilalagay nila sa ref. Ako naman, style ko hanggang maghapon lang. Yan, nakahanda na yung mga ingredients natin. Yan. Carrots. Yung isda yun. Naprito na yung isa. Yung isa piniprito ko. Oh! Hapon! Kain na po. Ako nagluluto pa lang po. Oh, ito naka-cooking, wala nang pan ah. Ako yung naglagay siguro. Wala nang laman. Bakit yung naglagay? Luto ko po lang sweet and sour po. Sweet and sour fish. Shoutout nga pala kung Paul, ayan o. Oh, shoutout! Ayan, kasama ko Pinoy din eh. Kakain na siya. Kasi mas maaga pasok nila, 5 ng umaga. Ako mamaya pa ako pang gabi pa ako. Alas 6 ng gabi. Sige, muna po. Yan, kagaya nyo, nakaluto na siya na. Lamang kayo ng umaga pa nagluto eh. Pag nag-golden brown na siya, okay na yan. Para sa akin na okay na yan. Hindi ko na masyadong niluluto. Kasi mamaya maluluto naman talaga siya sa sauce niya. Ako marami akong maglagay ng mga ricado guys, gaya ng ano, para sa akin kasi mas masarap pag mas marami yan. Tingnan mo yung carrots ko, ang dami. Yung red bell pepper saka green bell pepper, ayan, madami din. Luya, sibuyas, bawang, ayan, madami din. Ganun, para mas marami, mas masarap. So guys, ito na yung sweet and sour fish natin. Oh my God! Wait. Wow! Ayan na. So maya maya guys, kakain na tayo. Ayan siya guys. Ba, ang daming ano, regado. So ayan, pagkatapos natin magluto, linis tayo.
Tapos, patay na rin natin yung switch yan. Okay, mamaya kakain na tayo guys. So hanggang dito lang muna guys.